Dennis Rodriguez sa kina David Byuda di Ubongson to be Manaw Maraot nga lang. Question please. So, asan kayo ngayon? Again, Bongol. Introduce sana yan, adik-adik sa Ton of Falls. Oh, by the way, we are here. Ton of Falls, I love that vibes. This is a waterfall, the one of the waterfalls of Calbayog City. Tapos ano naman? Tamang pa, chika. By the way, this is the one for, Kulira. Daklaway yo. Daklaway na nini. Actually, the water of the city where I came here. Oh, Kulira. Okay na. Okay na. Ang bigyan kasi naging tulis mo. Kulira ka. Sa Kulira ka. Tama again. Kakay, papadara niya sa Miss Earth. Focus Oh, so, we have a marquee. Na-miss mo ba si Marky? Actually, a little bit, but Pero mahal mo siya. so that I love Martin because Yubik. set aside Martin is more compact. It's broken. Ano masasabi mo, Kois? Wapo ko. Kay Dayo. Wapo nga ako. Message mo. Can heaven. Tagal ah. Ewan ko sa'yo. Ano ba nanganginig sa'yo? Malay ko sa'yo. Marami nanganginig sa'yo. Why? I don't know. I really don't know. Ikaw, kaya naman nangingianasan na. Sige daw. Kay. Namusta talaga? Focus ako kaya Di, tanga. Focus ito. Ba, sige daw. Ito nga pala tapat niya. Anong